Deadline sa schoolworks, overtime sa trabaho, dagdag na oras para sa pamilya, kaliwat ka ng meeting, commitment at kung ano-ano pang nakaka-stress. Pero sa panahon ngayon, marami ng paraan para maibsan ang pagod at hirap sa hamong hinaharap araw-araw. Isa sa mabisang paraan ng pamparelax at pampaganda ang popular na Glutadrip. Ano ba ang benepisyo ng Glutadrip o injectable glutathiones? Ayon kay Chin Delenya na isang medical esthetician at may-ari ng Glutadrip Avenue Bar, hindi lang sa panlabas na anyo ang pinapaganda ng Glutadrip, kundi pati na rin ang buong kalusugan. Detoxifier, antioxidant, and cleansing siya ng body na ang side effects niya is whitening. Bukod sa mga babae, pwede rin ito sa mga lalaki. Kasi lahat tayo kailangan alagaan ng sarili natin. Iba pa rin yung first impression, di ba? Pag nakita ka na, uy, ang ganda ng skin mo. Glowing ka, like that. Pero hindi dapat basta-basta nagtitiwala sa mga nagpapanggap na aesthetic clinic. Kailangang may alam sa proseso ang gumagawa nito. Ang mga staff ko is well-trained and mababait and talagang aasikasuhin kayo ng pulidong-pulido. Bukod sa pampaganda ng kutis, nariyan din ang facial and body cleansing, slimming and contouring treatments, maging semi and permanent makeup at marami pang iba. Para sa magkapatid na Pam at Pat Bisinyo, ang mga bagay na ito ay paraan ng pagmamahal sa sarili. It's not a waste of money to spend something for ourselves. It's always good na inaalagaan natin yung sarili natin. Hindi lang yan sa sa outside na appearance natin sa whole vibe natin yan. Pag maganda tayo, ang inviting natin, ang pleasing natin tingnan to everyone. Importante rin na masigurong bukod sa kaya ng budget, epektibo ang nasabing serbisyo sa Glutadrip Avenue Bar. Maaari ka nang makapagpaganda mula sa halagang 350 pesos. Makikita ang Glutadrip Avenue Bar sa Naga City, Camarines Sur, Legazpi City sa Albay at Daet, Camarines Norte. We are the most affordable cosmetic and skincare that you deserve. We are here to take care of your skin and gain your confidence back. Sing Nantes, CSN.